Hello mga kaibigan! Ako po si Ana Marben. Welcome po sa aking channel, Anne's Healthy Kitchen. Sa umaga ito, gagawa po tayo ng ating paboritong pinakbet na may curry at syempre, garam masala. Kaya, hintayin na po ninyo at magsisimula na tayo. Okay, sa video ito, ang ating gagawin naman ay ang ating pinakbet with a twist. Bakit with a twist? Dahil gagamitan natin ng curry, gagamitan din natin ng ito curry powder, ito garam masala, meron tayong salt, meron tayong yellow powder. At saka itong ating chicken stock, meron tayong ampalaya or bitter gourd, meron tayong okra or lady's finger, meron tayong long beans, meron tayong ating squash, red squash, ang ating gamit ko ngayon guys is ang ating shrimp, dinivein ko na rin ito, at saka itong ating eggplant, at saka ang pang-saute natin is ang ating onion, at saka garlic, at saka little bit of ginger. Okay, so guys, simulan na natin at saka tingnan ninyong mabuti kung paano ko gagawin. Okay? Okay, so ngayon, ito na ang ating mga sangkap at saka sisimulan na natin ang pagigisa. Ayan. Kailangan na ambagan natin ng kaunting madaming oil. Okay, kasi sasaute natin lahat. So, unahin muna natin ang ating garlic, ang ating luya. Ay, garlic pala. Bloopers! Ngayon, mabango na siya. So, pwede na nating ilagay ang ating onion. Ayan. Kaunting-kaunti pa. Ilalagay na din natin ang ating luya. Ayan. Lahat ng luya. Ayan, mabango na siya guys. So ngayon, pwede na natin ilagay ang ating curry powder. Tapos, ang ating garam masala. Tapos, ang ating yellow powder, and then i-add na natin ang ating squash. Okay, squash muna ang i-add natin. Pagkatapos, hayaan muna natin siya ng kaunti, siguro 1 to 2 minutes lang guys, pwede na. Sa ganitong itsura niya guys, saka ko naman nilalagay ang aking ang ating shrimps para mag-isa siya ng maayos. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating eggplant, ha? Okay. Mabango na talaga siya guys. Then, ang ating long bean. Ating ampalaya, at saka mamaya na natin ilagay ang ating lady's finger or ang ating okra.
Huwag natin kalimutan guys, ilagay na natin ang ating asin. Ayan. Maganda na ang kanyang kulay at saka mabango na talaga siya. So sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang ating chicken broth. Hayaan muna natin itong mag-boil at saka maluto. At saka balikan natin mamaya guys at titikman natin. Okay? So ganyan lang muna. Tapos atin na siyang takpan. Okay, so now ngayon, ilalagay na natin ang ating okra. Ayan. Ladle. Haluin na natin ulit siya. Madali lang itong maluto guys. Siguro mga ano lang ito, 20 minutes. Okay na to, luto na to. Lahat na. Yung pag-saute na lahat-lahat, more or less mga nasa 20 minutes lang. Okay? So, hayaan muna natin na maluto ang okra. At saka kaunti pa. Okay? Takpan uli natin siya guys. Okay guys. So ito, okay na to. Kasi crunchy pa yung mga gulay niya. At saka, tingnan nyo naman, kaunti na lang talaga yung kanyang sabaw. At saka, napakaganda ng kulay. Matingkad na matingkad ang kulay at saka ang bango-bango. Kaya, tikman na natin to guys. Pwede na natin itong ihain. Naka-ready na ba ang kanin? So, okay guys. So, mag-taste test na tayo. Napakaganda ng kanyang kulay. At saka syempre, ang ating paboritong shrimps. Ayan. Ayan. Nalalasan ng shrimps. Ayan. Diba? Napakaganda ng kulay. Okay? So, titikman natin guys. Sandali lang. Okay, ako muna. Tikman natin ang ating ampalaya at saka ang ating lady's finger. Sandali lang at mainit pa. Ang crunchy guys ng mga gulay. At saka, ang sarap ng curry. Nalalasahan mo talaga ang curry. At saka yung masala niya. At saka ito yung twist na sinasabi ko sa inyo na napakasarap niya talaga. Kaya, ito, bet ko sa inyo, gaganahan din kayong kumain. Yung mga mahilig sa curry, yung mga mahilig sa maanghang kaunti. Ito, hindi siya masyadong maanghang. Tamang-tama lang, yung curry niya din, tamang-tama lang. Andun din yung twist ng masala at saka ng kanyang turmeric. Basta siya guys, masarap talaga siya. Kaya, kung nagustuhan nyo ang video to, paki-like naman, paki-share, at saka, i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa lahat ng upload ko. At saka, huwag kalimutan na mag-subscribe. Kaya, see you guys on my next video. Bye-bye!